Saka Okay. ito, champion. Puta. Crucial ang laban. Ayusin ko lang pre, ikaw ayusin mo. Sige, na. Para mabidyoan ko sa Ayos yan, ano. ayos yan. Ayos yan. Pipicture natin para maganda. Teka. Ganda naman ang laban. Magtitigil isang ano kayo ngayon ni Julius. Gagamba. Yan, okay. Maglalaban kayo. Hindi, wala na sila. Dyan. Bakit hindi na kami maglalaban? Ako yung champion. Kasi dalawa yung ano ko, fastest kill. Ba't di na maglalaban? Champion ka na dyan? Mag-ano rin kami ni... Hindi makakapag-triple chop. Okay. Parang naman Kabenom, kulay pula na bulik, itim na bulik kay Pero kung Exotic, si El yan, Presidente. mapastos ni Kuya Art yan. Champion. Kung sino mananalo dyan, parehas magka-champion naman. Hindi, magka-champion pala to. Ang manalo Pag dyan, nanalo. Pag hindi. Manalo dyan Kung sino mananalo, yun ang magka-champion. Okay. Pero sa akin, may follow pa rin. Hindi, kasama na yun. Panalo na po siya, champion siya. So, pag nanalo tayo na may fastest skill, El Presidente. Yan. Pero pagka nanalo na walang fastest skill, so double champ kami ni Bobes. Pero maglalaban po. Championship na yan. Championship na. Okay mga kadagit kung sino mananalo sa kanila, yun ang magka-champion. Solo champion. At second, double champion pa. Uy! Ang yabang! Nakabuelo na yun eh. Nangangatog ang puta. Nanginginig siya oh. Yun, oh. Uy! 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 Laban po. Uy! Uy! Takbo ka muna. Uy! Ay, nangangatog ka kasi. Nanginginig oh. Alam po na. Oh, delay ko, Kuya Art. Delay mo. Nangatog na. Uy! Bitaw insenso! Bitaw insenso! Dalawang kamay ba? Akala ko wala si Ram. Ay, kurong-kong yung kay Kuya Art. Maway. Uy, nakahuli! Oh, shoot! Sa pala! Ha? On. Hindi naman kasi tugis eh. Nangangatog kasi. Ang laki ng sukat. Op! Oh, Kuya Art. Salo. Nasalo ko. Game, basta. panalo yung kaya rin. Kay Arvin. Bukol lang. Isapot. Uy. Yun. Yun. Ayun na. Yun. Doon tayo natalo. Talo ka. Kuya Art. Ayun! Nasa ibabaw po! Yun.